Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Ako si JDB, ang inyong kabang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong uh, sinasabi ni Harry Roque na wala pong atraso sa atin ng China or uh, historical na atraso sa mga Pilipino. Ha? At sagutin natin. Again, sa kasaysayan, wag natin kakalimutan ng kasaysayan ha. Mm -hmm. Wala po tayong naging hidwaan sa panig ng China at ng Pilipinas na nagdahilan para tayo gumamit ng dahas. Wala. Eh totoo po 'yan. Ako naman po ay naniniwala. Wala naman po talaga tayong uh, alitan sa China historically. Wala talaga. Katunayan si Batara, 'di ba? Isa sa mga chieftain ng party ng Mindanao e eh, kaibigan ng uh, isang naging emperador ng China. No. po. Tatlong beses sa ating kasaysayan. Uh, okay. Actually hindi lang tatlong beses, no. Technically mas marami pa kasi alam niyo ba? na ang mga Ingles na sakop din tayo ng ilang taon okay. no at ang presensya nila ay nandiyan sa Pasig at saka yung mga Dutch na sakop din tayo ng ilang buwan at ilang parte ng Maynila no so tayo nagkaroon na ng hidwaan sa parte ng Espanyol ng Ingles ng mga Hol ng mga Dutch mga Hollander at saka mga Amerikano at Hapon pero never naman tayo nagkaroon ng uh, labanan laban sa Chino no so babalik-balikan po natin ang ating kasaysayan at bakit tayo hindi nagkaroon ng sigalot sa China dahil alam natin na bilang kapitbahay ay eh dapat nakikisama sa isa't isa at ang ating kasaysayan bilang magkakaratig bansa ay tayo po ay nangangalakal at namumuhunan sa isa't isang teritoryo. Sinungaling. <laughs> sinungaling. Ah, bilis ko magsabing sinungaling eh. Unang una ho, ah, historically, talibinanggit niya yan. Well, historically, ang China po, kaya nga emperor emperor 'di ba? May mga ano empress, emperador, o oh, empress, uh, may ganoon sila kasi po yung kanilang imperialistic mind. 'Di ba? Kaya lumawak nang lumawak ang China. Tutitingnan so, niyo ito sa mapa. 'Yan. 'Di ba? Lumawak sila ng, grabe lawak niya no. Hmm. May time pa nga ito na hanggang dito sa may parte ng uh, Afghanistan eh kanila rin. Itong party rito ng South Korea na yan, 'di ba? Sa Jumong. Oh. 'Yan, napakalawak. Hmm. Alam nyo, dahil po 'yan sa kakapanakop nila ng iba't ibang mga bansa. And apparently, ah, wala silang interest ah southward. Kaya po sa his history mismo nila na, nila, na ah, ginamit nila Carpio, nila Justice uh, Antonio Carpio no doon sa arbitral uh, sa South China Sea arbitration eh ginamit nila yung mga dokumento na kung saan ay eh, official talaga ng mga tala ng China no yung classic talaga na sinasabi doon ang uh, southernmost okay pinakakanlurang bahagi ng China ay etong Hainan Island yun tapos meron silang uh, Uh, isa sa mga oh, historian nito, maalala ko lang, uh, ginamit kasi yan nila eh. Ang sinasabi doon, yung kanya mismong, kung uh, kumbaga, biography, yung ano ba tawag dito? Yung, uh, biography, right? Uh, wala pong nakatala na itong taong ito ay gumawi po o mula man dyan sa Taiwan, gumawi ng Pilipinas. Wala. Bagkos talagang ang punta niya ay puro ganito. Tapos punta siya ng Vietnam. Wala talaga sila at saka hindi sila nang hindi po sila nanakop ng mga bansa kahit alin dito. 'Yan. Yung mga Singaporean dito, yung mga, Ch yung mga Chinese ng lahi diyan. 'Di ba? Eh 'yan mga 'yan kusang nagpuntahan. It is not because na ito'y sinakop nila yung mga lugar na 'yan. O so, tignan nyo, yung uh, party rito ng Indonesia, etong party ng Australia hindi, hindi nila yan pinagsasakop. Wala silang interes. Ang interes po nila talaga etong kalupaan. Kasi nung panahon na yun, napakahirap maglayag. Yan ang isang malaking, uh, malaking challenges sa kanila. Kaya ang ginawa nila, kundi ang pananakop nila, eh dito nila ginawa yan sa kalupaan. Kaya napakalawak ng lupain nila. Diba? Oo, oh, ganyan. No? Meron pang ang portion ng Mongolia na kinuha pa nila eh. Yan lang naman sagot doon sa sinasabi ni Harry Roque. Uh, na, wala tayong hidwaan dyan sa China. Dahil nga, like what I said kanina, kaibigan ng emperador nila, etong si Batara. Na pumunta rin sa kanila, uh, nakalimutan ko noong taon yun, at doon na nga namatay, at yung kanyang buong... Uh, yung kanyang uh, mga kasama no, mga opisyales, mga, mga asa asawa niya, eh binigyan ng emperador ng China ng property doon. At yun na nga, doon na po sila nanirahan. Diba? Pati Tibet. Oh. Ganyan ang ginawa nila. Yan ang hindi... Alam kong alam yan ni Harry Roque. Yan nga uh, sinasabi ko. That's, because that is very ano eh, basic. Oh, hindi lang niya kayang sabihin baka sakali na hindi na kaya hindi niya sinasabi na walang interes ang China. And this is a challenge ah, sa buong SME na na no. Ah, uh, kasi hindi, ito na lang kay Harry Rocky na lang din. Oh. 'Di ba? Labas nila ang katibayan na ang China ay merong interes at nanakop ng mga lupain itong uh, dito, itong mga lupain dito po sa Far East. 'Di ba? o maging dito po sa lugar na to. Hmm. Hindi, ito nga lugar na to, hindi nga ito nga eh, yung mga maliliit na isla rito, yung sa Guam, dito banda. Hindi nga nila pinakialaman yan eh. Hmm. Ang sa kanila lang talaga is dito mang mangharbat sila ng mga lupain ah, para mabuhay. Etong mga to eh nagbabayan sa kanila ng, uh, anong tawag may tawag sila diyan eh nagbabayan sa kanila yan yun naman ang ginagamit nila para sila eh, yung kanilang uh, imperyo ay uh, mag-flourish tapos eh mabuhay sila Magta uh, yung sa defense lahat-lahat oh katarantaduhan ito ni Harry Roque, sasabihin pa nila uh, yes sa uh, Tibet maraming namatay noon hmm. Uh, lulukohin pa mga Pilipino. Para lang, uh, para lang, uh, kaya yung sinasabi yan, para lang ang gawin ng mga Pilipino, tanggapin na lang kung ano ang ginagawa ng China. Mga eh, oo nga naman, tama nga naman pala. Uh, wala nga naman palang uh, alitan. Hindi naman pala tayo man lang sinakop ng China. Isa pa ho mga kababayan, I want to point this out. Noong mga panahon na yon, ang China po, <laughs> Kasi binanggit niya yung mga Western colonizers eh. So babanggitin ko rin kung ano nangyari sa kanila. Ah, uh, noong mga panahon na yon when they were colonized, they were also colonized too. Di ba? Colonized din sila. Ang description nga po ng bansang China, noong nag-aaral pa ako noon sa Paul Sai, they were uh, actually described uh, as uh, like a pizza, pizza, na may mga slices na hati sila sa anim. Na saan, kada slice ay eh, uh, isang ano 'yan, representing one uh, western colonizer. At 'yan po yung naging uh, pinakamalaking uh, tawag dito, yung uh, kadalam-dalam hatian ng kanilang imperyo. Na kunsaan eh, inuuto nila yung sarili nila noon, gumagawa sila ng mapa na pinalilitaw nila at nagkamali pa nga sila ron eh, nila na ang Pilipinas ay sakop ng China. Nabanggit din yan nila ha, Justice Carpio nung, ilab, ng labanan nila o demanda ng Pilipinas ang China dyan sa The Hague. Noong uh, yung uh, pangalan ng kaso na to yun naglabas ng arbitral ruling ng 2016. Na kung saan kasi etong uh, eto to, si Batara nagpunta ng China at doon na nga namatay. May dalang maraming mga regalo sa emperador. So sa kanilang uh, mapa na hindi accurate uh, yun yung humiliation map, national humiliation map nila. eh Sinabi nila na ang Pilipinas daw ay naging sakop ng China. And then later on, binago nila yon at tinanggal na nila ang Pilipinas doon. Kung hindi, ang nakapaloob na lang itong mga dati nilang sakop na sinasabi nila na kapag lumakas uli ang China, ay babawiin namin ang lahat ng ito. At yun po ang totoo hanggang ngayon. Nabubuhay sila ron sa kanilang imperialistic minds na kailangan naming mabawi. That is the glory of China. Yan. Diba? Kaya kung tutuusin nga, dapat hindi ganun eh, bilang isang komunistang bansa. O, kasi yun nga yung tinutulan nila. Diba? Pero ang problema nung mapuesto ng mga komunista, they, motive, they modify the communist uh, system, the communism. Uh, Nag-open market economy sila, nag-socialism sila, basta kung ano yung pabor sa kanila. But they call themselves as communists. They believe that they're communists. Yan, mga kalungkuhan nila. <laughs> Hindi, kaya sinasabi nila, tama ka. Uh, na sinabi niya sa iyo na ang Pilipinas ay part ng China. No, kaya daw uh, ang Luzon daw ay Chinese name, Luzon. Di ba? Unang-una kasi, ha. 'Yon nga pong uh, national humiliation map na pinalabas nila ah, parang way back 1920s yan eh na kung saan eh, itinuro nila na ang Pilipinas ay naging bahagi So hindi naman po nangangahulugan na tunog Chino no ang uh, Luzon o no, sabi natin uh, Luzon, ay eh, naging bahagi tayo magpakita sila ng imperial records na talagang ang Pilipinas ay naging bahagi ng kanilang imperyo ang Taiwan, oo, bahagi ng kanilang imperyo. Later on, nahawakan ng uh, mga Portuguese. Pareho ng Japan. Ito, hmm. Eto, ko lang po sa inyo. And I don't know kung alam ito ni, ano, ni Harry Roque. Uh, meron po tinatawag na, na Ever Victorious Army. At ito po yung dahilan kung bakit mabigat ang loob ng mga Chino sa Pilipina, mga Pilipino. Kasi 'di ba, meron silang imperyo-imperyo noon. Uh, at at the time uh, or bago pa, bago pa tayo masakop, kada po lugar natin, meron tayo, kada kaharian, meron tayong kanya-kanyang martial arts. All right? At kung sino yung may pinaka magaling na martial arts, 'yun po ang nakakasakop sa kabila, sa katabi nila. Siyempre, natalo nila yung kabila. Paano pa magdedepensa yun kung lahat talunan na pilay pilay o patay di ba so masasakop nila now ah uh, dong tayo po ay na na no nagkaroon itong uh, kung hindi nagkakamali if eh, Portugal ay nilusob nila gamit itong Ever Victorious Army na binubuo ng mga Pilipino at ng mga Hapon nilusob nila itong China na siya pong naging dahilan kung bakit ang kanilang uh, tawag dito uh, kung bakit itong kanilang uh, imperyo ay bumagsak. At yun ay hindi nila matanggap dahil ang uh, mga kaya galit na galit din sila sa Japan. Alam niyo ba yon? Galit na galit sila sa Japan. Kasi nga po <laughs> kabilang ang mga Pilipino at saka yung mga Hapones na lumusob diyan. At ang nasa likod ay ang Portugal. Yan, at then yun na. The rest is history. Nagkawatak-watak na sila, nasakop na sakop na sila. Tapos eh naturuan na rin sila ng mga British paano gumamit ng opium. Okay? Um yeah, yung Kali. Kali is actually uh, one of of the uh, different variant variants of Philippine martial arts. Pero katulad ng sinabi ko, kung alin yung uh, nag-emerge, then yun na yun. <laughs> diba? At uh, ngayon, kalat na kalat na yung uh, martial arts na yun, yung kali sa buong mundo at saka ang Arnis.